Sakit pala. Umasa ako na hindi mangyayari sa akin yung nangyari sa'yo. Umasa ako na hindi niya kami pagpapala sa iba. Umasa ako eh. Ang sakit umasa, no? Pero ito ang realidad ng buhay eh. Move on is the only way. Mahirap. Matagal ang proseso. Pero kaya. Kinaya ko. So kaya mo rin. Paano? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Mag-iingat ka sa Doha, babe, ha? Huwag ka makakalimot tumawag-tawag. Oo, babe. Yung mga billing ko sa'yo, huwag kang magpapagutom. Huwag kang magpapatuyo ng pawis. Huwag kang mag-iinom, At ha? huwag akong mambabae. Ikaw talaga, oh. Ang cute-cute mo. Huwag kang mag-alala. Lahat ng paalala mo, babe, hindi ko po nakakalimutan. Mamimiss kita, babe. Mamimiss ka namin ng anak mo. 3 years contract lang naman yun eh. Mabilis lang yun. Hindi mabilis yun. Isang araw ka nga lang mawala, namimiss na agad kita eh. Totoo nga. Ikaw rin naman eh. Mamimiss din kita. Basta, lagi kang tatawag, ha? Opo. Ikaw nang bahala sa anak natin, ha? Lagi mo ko babalitaan kung kumusta kayo dito sa Pinas. Oo, babe. Basta, pagkalapag na pagkalapag mo sa Doha, tawagan mo ko, ha? Yes, babe. I love you. I love you too, babe. Hi, Han! Kumusta na isang linggo mo dyan? Eto, miss na kita. I miss you too, babe. Si Loisa pala, nasan? Tulog na, kanina ko pa pinatulog. Kumusta yung trabaho mo? Okay ba yung mga katrabaho mo? Hindi ka naman ba nahihirapan? Medyo nag-a-adjust pa ako, babe. Pero kaya. Ako ba? Ikaw pa ba? Asawa yata kita. Yan ang namimiss ko sa'yo lalo, babe. Yang kalambingan mo. Eh, ano pang namimiss mo? O siya, baka saan pa mapunta ang usapan. Magpahinga ka na, babe. Oh, sige, babe. Basta mag-iingat ka, ha? Yung mga paalala ko. Opo, na huwag magpapagutom, huwag magpapatuyo ng pawis, huwag mag-iinom, at huwag mambababae. Memorize, ah! Siyempre, isang linggo mo ba namang laging nababanggit eh? Aba, nagre-reklamo ka? Hindi. O siya, sige na. Bye, babe. I love you. I love you too, babe. Naantok pa ako. Pero kailangan ko na kumilos. Ang aga naman yatang tawag na to. Teka, Silin tumatawag. Hello, friend. Ang aga mo naman tumawag. Kakatilaw ako pa lang ng tanda nga. Oh, wait. Umiiyak ka ba? Friend, Teka. Ba't ka umiiyak? si Dave. Si Dave. Ano nangyari kay Dave? Bakit ganon? Pinagkatiwalaan ko siya, pero bakit nagawa pa rin niya sa akin yun, friend?
Ang sakit kasi. Napunta lang sa ibang bansa, yumabang na. Naghanap na agad ng iba. Sasabihin, lalaki lang siya, natutokso lang. Gago siya. Gago siya. Gago siya. Sige lang, iiyak mo lang yan, friend. Kung yun ang makakapagpalaan ng loob mo. Ang linaw ng usapan namin eh. Napupunta siya ng ibang bansa para sa aming dalawa. Pero anong ginawa niya? Anong ginawa niya? Nakakakilala lang ng iba. Ang putya. Sumama agad sa iba? Paano ako? Paano ako? Sabihin mo! Kalimutan mo na siya, friend. Kalimutan? Ang dali para sa'yo na sabihin kalimutan eh. Hindi naman sa ganun. Wala namang may gusto nung nangyari eh. Pero wala rin namang magagawa yung pag-iyak mo. Malinaw na gago siya. So hindi worth it na iyakan mo kagaya niya. Mahal ko siya, Maui. Mahal na mahal. I know, and I understand. Friend. Hindi ko kaya, friend. Hindi ko kaya. Kaya mo. Kayanin mo para sa anak mo. Are you okay? Oo. Ang lalim ng iniisip mo, babe, ah. Babe, question. Kaya mo ba akong ipagpalit sa iba? Of course not. Teka, bakit bigla mo namang natanong yan? Wala lang. Napapraning ka ba dahil sa nangyari kay Lynn? Luke, ano man ang nangyari kay Lynn ay hindi mangyayari sa atin, okay? That's a promise. So stop overthinking. Sorry, babe. It's okay. Naaawa ako kay Lynn. She's a strong lady. Malalampasan niya yan. Sana nga. It's been 1 month since last kita nakitang umiiyak. Buti naman at available ka na makipagkita ulit. Well, I realized na ang tanga ko para iyakan pa ang Dave na yan. Pinagpalit niya ako sa iba. I don't care anymore. Remember, karma is a bitch, so am I. Kaya bahala na siya sa buhay niya. That's the spirit, friend. I'm happy that you're back. Hay, na-miss ko yung ganyang attitude mo. Palaban. Palaban talaga. Ay, well, kinalimutan ko na siya at subukan niya lang bumalik sa buhay ko. Sorry siya, close-minded na ako. Baliw ka talaga. Anyway, ikaw, kamusta ka na? Okay naman. Kamusta na ang asawa mo sa Doha? Baka naman may binabahay na siya dun just like my gagong Dave. Friend, wag naman ganyan. Hindi porket nagloko si Dave, ganyan na rin magiging tingin mo sa lahat. Well, I am just reminding you, mahirap ang may karelasyon na nasa ibang bansa. Ibahin mo si Roger. Okay, sabi mo eh. Isang linggo na nga hindi nagpaparamdam si Roger Ano nangyari dun? Hindi, baka busy lang yun. Baka mamaya mag-chat din yun. Pero ang dami kong messages sa kanya. Ni isa, wala pa siyang reply. Sinisin niya lang. Teka. Ay, ma-check ko nga muna tong Facebook wall ni Roger. Teka, may mga nakatag na pictures. Group pictures ng katrabaho niya yata to Pero sino tong katabi niyang babae na kung makaakbay? Parang kala mo walang asawang asawa ko. Nako, friend! Isang linggo na kamong di nagre-reply? At nakita mo pang may nakaakbay na babae sa kanya, ha? And from the looks of it,
Oh, ramdam ko na may something sa babae na to na di ako komportable. Naku! I smell something fishy here. Oh no. Ayokong isipin na may ginagawa agad siyang masama. Baka wala namang mali sa yung akbay na yan. Baka wala lang yan. Okay, let's say wala lang yan. Next question is, bakit hanggang scene na lang ang message mo sa kanya? Baka pagod lang. Lumang tugtugin na yan? O kaya, baka, Wala nang choices, 'di ba? Wala kang masagot. Friend, been there, done that. Ayokong isipin na may babae na ang asawa mo sa Doha ha, pero medyo malakas ang kutob ko. Lynn, Ops. Huwag mo ko tingnan ng ganyan. 1 week. 1 week pa lang. Oh, siya, sige. Bigyan pa natin ng another week. 1 week, 2 weeks, then let's see. Sana mali. Sana hindi totoo. Sana walang ibang babae si Roger. Diyos ko, Lord, hindi ko kaya. Hindi ko kakayanin. Huwag naman sana. Teka, online siya. Sana this time sagutin niya yung tawag ko. Hindi niya sinagot. Teka, isa pa. Baka hindi niya lang hawak yung cellphone niya. Sagutin mo naman, Roger, please. Sagutin mo. Babe! Babe! Salamat sinagot mo. Babe, ano nangyari sa'yo? Kumusta ka na? Namimiss na kita. Bakit di mo sinasagot yung mga chat ko, ha? Ano, okay ka lang ba? I'm sorry, Maui. I'm sorry. Why? Hindi ko maintindihan. I broke my promise. Sorry. It's okay, Roger. Whatever it is, it's okay. Pinapatawad na kita. Please, sasagot ka na ulit sa mga chat ko, ha? Namimiss ka na namin ng anak mo, eh. Babe, I love you, babe. I'm sorry. No, it's okay. Tao ka lang. Nagiging marupok. At saka pagsubok lang to, babe. Kapit lang. Babe, mahal ko na siya. Babe, hindi. Hindi mo siya mahal. Namimiss mo lang yung may companion. Hindi totoo yung nararamdaman mo. Kami ng anak mo. Ang pamilya mo. Babe, again, pinapatawad kita. Hindi ako galit, okay? Whatever yung kasalanan mo, kung ano man yan, buburahin natin yan. Please, babe. I'm sorry. Ayusin natin to. Babe! Ay, babe! Bakit? See? What did I tell you? I've been there. I know exactly the pattern. Tama ako, di ba? Sakit pala. Umasa ako na hindi mangyayari sa akin yung nangyari sa'yo. Umasa ako na iba siya sa asawa mo. Umasa ako na hindi niya kami pagpapalit sa iba. Umasa ako eh. Umasa ako. Ang sakit umasa, no? Pero ito ang realidad ng buhay eh. Wala tayong magagawa kundi magpaka-strong para sa anak natin. Mahal na mahal ko si Roger. Mahal na mahal ko siya. But you need to move on, Maui. Hindi ko alam bakit niya nagawa to. Anong kasalanan ko para gawin niya sa akin to? Move on is the only way. Mahirap. Matagal ang proseso. Pero kaya. Kinaya ko. So kaya mo rin. Paano?
Andito sa mall, nag-iikot-ikot. Baka mahilo ka, friend ha, kakaikot mo. Baliw. Bruha ka. Namimiss na kita. Kailan ba ulit tayo magkikita ha? Eh, di ka pang nagkita. O siya, sige. See you soon ha. Well, congratulations pala at after 1 year naglalabas ka na ng bahay mo. Sana soon, makipag-date ka naman ha. Loka, date-date ka dyan. Oo, friend. Try mo. You deserve to be happy, remember? Oo na, sige na, see you soon. Aray! Sorry, miss. Di kasi nag-iingat eh. Sorry talaga. Teka. Maui? Maui? Al! High school classmate mo. Remember? Yes, Al! Oh, hi! Kamusta ka na? Wow, it's been years, ha? And you still look pretty. Ay, sus, bolero ka pa rin. Well, I'm okay, single mom. Oh, sorry. Where's the father? Nangapit bahay eh. Nangate. Ganon? Oo, ganun na ganun. Anyway, mind if I invite you for a coffee? Wala ka bang ibang appointment? Makabawi man lang ako sa pagbangga ko sa'yo. Hindi naman big deal yun. Pero sige. Alright, let's go then. So, this Al guy and you are dating already? Wow! Uy, grabe ka naman dyan makakilig, no? Well, to answer your question, yes, we're dating. Ay! Na-excite lang ako sa'yo, friend. This is it, pansit. Love life na uli. Malay mo, no? Siya na ang guy para sa'yo. Natatakot ako eh. Natatakot? Na makipagrelasyon ulit? Oo eh, medyo na-trauma ako kay Roger. Roger is too good to be true. Pero ending, sinaktan niya lang ako. Pati ang anak ko. Well, I understand your point. But my point is, you will never know what will happen kung di mo susubukang buksan uli ang puso mo sa iba. Who knows? Siya na ang guy for you, di ba? Well, tama ka. Bakit nga ba hindi? Happy 8 months, sir, love. Happy 8 months na rin din. Salamat, Al, ha? Grabe. Di pa rin ako makapaniwala na tayo na. Parang kailan lang. So, saan mo gusto pumunta after this? Ikaw? Ako talaga? Ikaw? So, kamusta na ang Alma Love Team? Alma Love Team? Alma! Al at Maui. Ang corny mo, te. Pero ayos yan, ha? Well, 8 months na kami. So far, okay naman. Bakit nga pala hindi kayo magkasama ngayon? Di ba nga, may trabaho siya sa Batangas. Weekend lang siya nakakauwi sa amin. Ang layo naman ng work niya. Bakit hindi siya dito maghanap ng trabaho sa Manila? Doon daw may opportunity eh. Tsaka matagal lang siya sa company na yun. Oh, I see. Teka, ano ba yung kinakain mo? Parang baho. Ano mabaho? Ang bango kaya? Ang baho, friend. Oh, wait. Are you preggy? Talaga? Oo, nag-pregnancy test ako kanina at lumabas nga yung 2 guhit. Al, buntis ako. Oh, well, congrats. Happy ako. Bakit parang hindi ka naman masaya? No, I am happy, love. At excited na ako na makita yung baby nating dalawa. Ako din? Teka lang ha. I'll take this call. Bakit lalabas ka pa? Medyo mahina yung signal eh. Sige. Okay.
Sino kayang kausap niya kanina? Ba't kailangan pa niya lumabas? Kinakabahan ako Teka, ginamit nga pala niya yung laptop niya kanina pang Facebook. Teka nga. Ayan, hindi siya nakapag-log out. Ma-check na yung inbox na kung may kachat pa siya. Teka, ibang Facebook account ang gamit niya? Sino si Lara? Lara, anong Lara? Sino si Lara? Hindi ko alam sasabi mo. Di mo alam? 8 months! 8 months mo akong ginagagong hayop ka! All this time, pagsasama natin gaguhan lang pala! Sino si Lara? Stop it! Ano ba? Okay. Lara is my ex. Lara is your ex! Pero kalandian mo pa siya sa chat. Ang tawagan niya hanggang ngayon, asawa ko! Tapos yung mga account na ginagamit mo, hayop ka! Hayop ka! Anong sinasabi mo? Alam mo ang sinasabi ko. Huling-huli ka na, umamin ka na, hayop ka! Hayop ka! Wala na nga si Lara. Nangungulit lang yun na balikan ko siya pero ayoko na sa kanya eh. Tapos na kaming dalawa. Tapos na ang anuman meron sa amin. Leche! Huwag mo na nga akong paikutin pa, ala. Huling-huli ka na eh. Huwag mo nang dagdagan yung kasinungalingan mo. Alaman! Totoo, diba? Na hindi pa talaga kayo hiwalay ng asawa mo. Na itong pagsasama natin, laro-laro lang sa'yo. Al, bakit? Sumagot ka! Sumagot ka! Sorry. Bullshit na sorry yan! Sawa na ako sa salitang sorry! Bakit ba pare-pareho na lang kayo, ha? Ano bang nagawa ko ba na gawin niyo sa akin to? Bakit? Bakit? So, paano na ako? Buntis ako, Al! Paano ang anak natin? Paano ako? Tapusin na natin to. Tapusin? Matapos mo akong buntisin, tapusin ang solusyon mo? Hayop ka talaga! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Aalis na muna ako. Pag kumalma ka na, tsaka na ako babalik. Sandali, sorry. I'm sorry. Sige na, pinapatawad na kita. Wag mo lang ako iwan, Al. Please, I love you, Al. Al. Bitiwan mo nga ako. Al, bumalik ka dito. Al! Diyos ko, bakit nangyayari sa akin to? Friend, ano bang nagawa ko para mangyari sa akin to? Bakit paulit-ulit na lang? Ay, paano na kami ng anak ko? At ang batang nasa napupunan ko ngayon? Hindi ko alam ang gagawin ko. Akala ko si Alna eh. Akala ko siya na yung bubuo ng nasira akong pamilya. Pero hindi. Isang buwan na siya hindi nagpaparamdam sa akin. Sinubukan kong kontakin sa cellphone pero misis niya yung sumagot na sinaway-away pa ako. Ang sakit ng mga salitang sinabi niya sa akin. Ako ba talaga yung mali? Ha? Nagmahal lang naman ako eh. Binigay ko lahat. Halos wala na ako itara sa sarili ko. Pero ba't ganoon? Ba't parating ako'y nasasaktan? Siguro ang mali sa'yo. Masyado mo kasi binibigay ang lahat eh. Pati pagmamahal mo sa sarili mo, kinakalimutan mo. Kaya ganyan ka nila i-take advantage. Mali ba? Magmahal lang sobra? Hindi naman sa mali. Pero friend, siguro kailangan mong magtira para sa sarili mo. Para kung sakaling tulad niyan, iwan ka na naman ng lalaki, mabubuo ka pa rin kahit papano. Tandaan mo, may anak ka.
at magkakaroon ka pa ng isa. So sa ngayon, sila na lang muna talaga ang pagtuunan mo ng panahon. Alam ko mahirap, pero kaya mo. Naniniwala ako na kaya mo. Hindi ko alam, Fred. Hindi ko alam. Hindi ko na alam. Isip mo'y litong-lito. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one SM radio station.